Sorsogon City. Ako. Ngayon. Ngayon yang punya no. Tapi dalam tu bagian aja putih. Ah, yang lebih aku bagian. Ada darah. Miyas adlaw eh. Kusin siya sulod. Ano ba? Kusin asa kusin. Tulak pas patog. Ini boleh juga ni. Apply kaso. 10,000 pesos 10,000. Wah. Banyak bayar. No backlight. Mau swimming pool para tayo. Ito tubig. Wala ice. Sabi ka tinaw. Yan ang matating tulog. Kenapa kamu kamar dia baik? Maklam. Isang tikit lang, boss. Ganun kasi mukha ba na? Hindi ka rin taas. Tulog. Ako usik ba damage ay? Pulungas pa po eh. Babay. Abat truck na kita ng truck ito. Prepare ka dyan. Mau bundang sih. Blue ang color. Blue color. Ay, no, kita ng drive. Kapunta. Let's go, ka. Oh. Basta 100 plus yung nabayaran din.
pati mo. Oh, di ay. Pagpo. Dito ba? Medyo kay lunggo ah. Erosen. Ang gamitin. Ay gamay likuanan dia ako. Hino na to. Kung mo to kadagan tong ngunit. Ha? Cabinet mo rin. Cabinet mo lang ng blanket. Bisan to. Cambio. Tak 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 Hindi ko, bili ka matulog ko. Hantod to sa naga. Hantod to sa bukot. Hantod dili na lang. Iba ko yung dalang guys. Palutuloy na lang. Hindi ka katulugan eh. Dito pagsuod pa doon ka. Bukot. Pagsuod na ito pa doon sa kabubon. Pa doon sa agrahe na. For today's video mga idol, welcome to my vlog for today. Please like, share, and follow, subscribe sa ating YouTube channel. Erosen. Mga bag. Gawas ang bag ko. Anakan man to. Anakan. Tigaan sa anakan no. Sana all. Kung lagi wala ka ba? Ah.